Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Alejandro, 31 years old at tagapakinig since early 2000s. Ngayong nasa Australia na ako at sa YouTube ko na lang kayo napapanood, kayo pa din ang paborito kong kasama kapag mag-isa. Ay, friend natin. Yeah, friendie! Hi, friend! How are you? Hi, mate! Good, mate. How you doing, mate? Sabay ko kasi. Porke taga-ibang bansa. Sabay ko kasing nararamdaman yung kalma at kulitan sa inyo. Sumulat ako para magbahagi ng kwentong hindi ko maibahagi sa iba. Nais ko din po sanang humingi ng payo. Malaking bagay po sa akin na marinig ang boses ng dalawang taong laging handang makinig sa nilalaman ng puso naming minsan ay gulong-gulo. Kasi kaya naman kami handang makinig kasi chismosa kami. Oh. Yun lang yun. Wala ibang rason. Ito naman nilalaliman mo pa. Charot! Anyway, ganito po kasi. Nakalala ko po si Clarence noong 2018. Maputi si Clarence. Maganda ang mga mata at talaga namang may dating. Hindi nga lang siya pala kaibigan. Medyo mailap at parang may sariling mundo. Dahil magkaiba kami ng personalidad, hindi ko maipaliwanag kung bakit ako natutulala sa kanya. Nabanggit ko sa ilang kaibigan ang nararamdaman ko para kay Clarence. Umasa akong sa amin-amin lang at hindi naman makakalabas. Ang hindi ko alam, nakarating sa kanya na gusto ko siya. Kaya naman, nung magkita kami sa isang inuman the following week, kabado ko at naiilang. Pinilit ko siyang iwasan pero naging sentro pa din kami ng tuksuhan. Kinilig ako pero mga 5 seconds lang dahil nalaman kong sila pala ni Jono na nandun din. Oh. Dumaan ang mga taon at nabalitaan kong nag-break na sila Clarence at Jono. Isang gabi, nakita ko si Clarence sa isang restaurant. Hindi na siya mailap, hindi na tahimik, hindi na matapang. Ngunit lugmok siya at umiiyak. Doon nagsimula ang pagkakaibigang walang halong pagnanasa. Naging mag-best friend kami simula noon hanggang ngayon. Habang patuloy akong nagiging sandala ni Clarence, dahan-dahan naman akong kakagusto kay Jono. Ha? Plot twist! Nakakaloka! Plot twist! And the plot thickens! Nakakaloka yung plot twist! Hindi ko naman sinadya o plinano. Ngunit isang araw, naramdaman ko na lang. 2 taon na din naman simula nung maghiwalay sina Clarence at Jono. Bumalik sila sa pagiging magkaibigan. Wala nang galit, wala nang bigat. Masaya na si Clarence sa bago niyang karelasyon at ako single pa din. Ang tanong ko ngayon, tambalan, dapat ko bang sundin ang puso ko? May mali ba kung ipagpatuloy ko ang nararamdaman ko kay Jono? May masasaktan ba? May pagkakaibigang masisira? Ayoko namang maging dahilan ng gulo. Pero pagod na din akong pigilan ang sarili ko. Kaya heto ako, sumulat at humihingi ng gabay dahil baka sa mga boses ninyo, may sagot akong marinig na matagal ko nang hinihintay. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Alejandro.
Ay. Alejandro! Alejandro, Ginulat mo kami lahat. correct. Nagulat kami, Alejandro, sa iyong pag-reveal ng ganyang klaseng plot twist. Matinding diba? revelasyon. Na medyo matinding revelasyon na medyo ikinaguluntang namin, 'di ba? So ngayon tinatanong mo sa amin kung ano ba, kung dapat bang ipaglaban yung mga ganyan. 'Di ba? Una, Alejandro, complicated yan, 'di ba? Kasi sabi nga daw nila, wag daw tayong magkakalat sa sarili nating bakuran. Sa tingin ko lang na kahit na sabihin ng excess yan, yung medyo complicated yung mga ganyang klaseng sitwasyon. Ngayon wag pa lang, na lang. naguguluhan ka na eh. Kaya nga eh. Paano pag ginawa... Tsaka in the first place, ipupush mo yan. Itotodo mo. How can you be so sure na si Jono ibabalik yung same na pagnanasa na meron ka? Hindi, diba? Kasi hindi naman sinabi na si Jono naging bi na din or na si Jono kaya sila naghiwalay ni Clarence kasi gusto ni Jono lalaki pala. Walang ganun eh. Unless may ganun, hindi mo lang naikwento. Ganyan. Pero kahit na, let's say, nagpalit ng preference si Jono, di ba? Kahit na komplikado pa rin yan dahil dun sa Clarence factor. Unless kakausapin mo si Clarence at tatanungin kung okay lang, 'di ba? Pero sa tingin ko wag mo nang ding i-push. Wag na. Tingin namin wag na. Wag na lang. Ako personally, wag na kasi unang-una, na-survive mo naman eh. Oo. At hindi ka sure, baka nandun ka na sa dilemma ka ngayon kung ano ba talaga yung identity mo. Baka paghanga lang Correct. din sa May same-sex. ganun eh. May mga ganun din eh. Totoo. Halimbawa, for example, kaming mga magkakaibigan. Hindi kayo, di ba, mga babae kayo, nakakakita din kayo ng mga babae na parang ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda niya, Oo. totoo. O di naman kaya yung parang, I mean, ako alam ko talaga kaagad, Jegs, pakapanganak pa lang sa akin. Ang unang uha ko kasi kinilig ako dun sa doktor na nakita ng nakita ng mga mata ko. So parang, ako yung one of those people na talagang hindi at all nabago ang preference kahit na lumaki ako sa exclusive school for girls, ganyan, kahit na minsan may mga umaaligid tapos na mga ganyang mga ang preference nila ay same sex, ganyan. Ako talaga, alam ko talaga sa sarili ko na lalaki ang hanap ko, di ba? Lalaki ang hilig ko from the very, very start. Pero yung sinasabi nga ni Jegs na yung pag may nakita ako ng babae na sobrang talino, alam mo yun, minsan, hindi naman siya maganda. O di naman kaya sobrang ganda niya din talaga na parang, ang ganda niya na. Ang ganda na niya. Ang ganda niya naman. Ba't ganon? Diba? Yung, yun lang din siya. Parang it's really admiration. Paghanga. Kasi sobrang talino o kaya sobrang bait. O kaya, minsan meron silang mga dating na para sa akin, nakakatuwa yung dating nila. Pero hanggang dun lang yun siya. So baka ganun nga, tama si Jegs. Baka ganyan lang siya. Mahirap kasi Panghanga lang. pag nagtampisaw ka, pag pinasok mo yan, baka hindi ka na makabalik. Okay pa ngayon yung buhay mo. Ako, I would say, di ba, lagi ko namang sinasabi na of course, showing respect sa mga LGBTQ+ natin na ako paniniwala ko kasi na yung tayong mga tao was created man and woman at ang lalaki para sa babae, ang babae para sa lalaki. But this doesn't mean na dinidimin natin. O inuhusgahan natin. Hindi. Kasi hindi din naman natin sila masisi kung yun yung kanilang preference and gusto lang din nila magmahal. At walang problema, walang problema kung yan ang naramdaman. Basta wag ka lang pumasok dun sa kasalanan. So, ibig sabihin, wag mo na lang pasukin. Yun lang yun. Ako para sa akin, wag na dun sa part ng gender eh. Dun lang sa part na magkakalat ka sa sarili mong bakuran. Doon na lang sa part na correct, kakayanin mo ba yun? Tama. Tsaka doon na lang sa part na ang complicated nito, ex to ni Clarence, kaibigan mo to, di ba? Wag na lang. Para sa amin wag na lang. I mean, gets namin yung part na hindi namin in-invalidate yung feelings mo that you feel like hindi mo na mapigilan ng sarili mo. But sometimes, di ba, parang napapagod ka ng pigilan ng sarili mo, yun yung sabi mo. Pero sometimes, ano siya nararamdaman natin siya lang at the moment.
Parang ganon. And I feel like dapat hahanap ka ng ibang outlet. Baka kasi diyan ka lang din nakafocus. Ayan. So, syempre, lagi mo silang kasama. So, Correct. nakikitaan mo na tuloy ng mga bagay na hindi mo naman dapat makita. So, kailangan mo mag-expand ng ano mo. Ayan, ng, ibahin mo yung ng- environment mo. Correct. Diba? Para mabaling yung attention mo. Oo. Kasi, complicated yung papasukin mo. Huwag ka na magtampisaw dyan. Ayan, kasi eto malinaw naman na ikaw gulong-gulo kay. Alam mo, deep inside, sa'yo alam mo na pag pinasok mo yan, magulo. Correct. Alam mo Diba? din, kaya ka siguro kahit parang may conviction ka sa sarili mo na ayaw mo nang pagod ka na Oo. na magpigil, pinipigilan mo pa rin. Oo. Kasi alam mo naman Magulo na talaga. magulo yan kapag ka pinasok mo yan, ang daming nakaka-stress na mga pangyayari dyan. So, alam mo na nga magulo, papasukin mo pa. Yan. Bakit? Oo. Diba? Nananahimik Iwas na yung buhay mo. Tapos papasok ka sa magulo. Iwas na lang, Alejandro. Yun ang may babahagi namin sa'yo. Iwas na lang. Kasi alam mo talaga, deep in your heart, na kaya ka nga nagtatanong parang sasabog ka na. Pero, pag pinasok mo talaga yan, minsan wala nang labasan Turning back. No turning back na Correct. Ganun. Diba? Pagdasalan mo ng maigi yan, Ayan. Alejandro, yung sitwasyon mo. Yan ang pinaka-importante. Correct. Na sana magkaroon ng linaw at magkaroon ka ng kapayapaan. Kaya ka naman ganyan na naguguluhan kasi you don't feel at peace So parang feeling mo, ito ba dapat kong gawin? Kapag ka, ang tanong talaga dyan, kapag ka pinush mo yan, sure ka ba Oo. na meron ka ng peace of mind? Napapansin Oo. ka ni Juno. Oo. Hindi din tayo sure. Ayan. Walang assurance So, wag na lang. Ayan. Diba? Iwas na lang sa gulo talaga. Oo. Tsaka maraming ibang options. Sa tingin ko, maraming pwedeng ibang pagkaabalahan. Maraming ibang dapat na gawin. Diba? Ito yung binanggit ko rin sa'yo last time na kung minsan, pag hindi tayo lumalabas sa comfort zone natin, parang feeling natin no choice na tayo, nakukulong na tayo doon. Kung sino na lang yung nakikita natin. Isa na lang. O yun na lang yung mga options natin dyan sa circle. Pero pag lumabas ka, Madami pa doon mo pala. palang, makikita mo palang, ay, oo nga, makakita ka ng ibang perspective. Oy, Kaya, ano yan? POV rin yan. Kung lalabas tayo sa sitwasyon nitong kabisyo natin na nag-message, kung lalabas tayo, ikaw din, halimbawa, kung ilang taon ka na dyan sa trabaho mo, tas alam mo sa sarili mo na natatakot ka lang umalis kasi baka wala ka mahanap na iba. Oo, yun. Diba? Pero, yung pala, kapag ka pala finally nagkaroon ka ng confidence na alisan yung sitwasyon na yan, mas maganda pa pala yung i-offer sa'yo sa saka mo palang labas. nare-realize na, ay, oo nga pala, sana matagal ko nang ginawa. Oo, may mundo pa pala bukod dito. O, 'di ba? Yun yung sinasabi namin na lawakan mo yung mundo mo para hindi ka nakafocus diyan kay Clarence at kay Joe. No, isipin mo na busted ka na nga nung kahit papaano busted ka kay Clarence, hindi ka Ayan. na nakapag-effort. Gagawin mo pa ba yan kay Joe, no? At yung ganyang sitwasyon parang nangyari sa perspective namin ni Nicole, 'di ba? Dati si Nicole sa kanyang trabaho, feeling niya nandun lang. Nung lumabas siya, naging Nicole Ayala. Oo. Ako din naman sa dating pinanggalingan ko na stasyon, akala ko masaya na ako doon. Nung lumabas ako, ay, mas maganda pala dito. Meron pa palang iba. Oo, yan. Diba? So, growth happens outside of the comfort zone. Tama. Kapag ka hindi ka na komportable, that's when you grow. Ayan, diba? go out. Oo. So, go out with others. Ayan. Huwag ka nang malito. Utang na loob. Ang napakadaming options sa mundo, sa buhay natin. Napakadami. At saka lalo na ngayon. Oo. Dati ang options natin, iilan lang talaga, natatandaan ko kapag ka, lalo na pagdating sa dating, kapag ka na-date mo na yung lahat ng mga kaibigan ng mga pinsan mo, saan ka na pupunta? Ubus na. Ubus na, wala na akong ma-date. Kung iilan lang yung pinsan mo, tapos iilan lang yung mga kaibigan, nagkakaubusan na, di ba? Ang nakakalurke, yung kapag ka feeling mo nauubusan ka na, di ba? Pero, then again, feeling mo lang yun. That was before. Parang ito lang talaga yung pwede naming ikadate. Pero, di ba, nag-expand naman. Lalo ngayon. Extended na siya hanggang sa ibang bansa. Bakit? Sa internet. Oo. Ayan. May mga options na. At bilang overthinker din, isa din sa naisip ko, hindi ko sinasabi na ganito baka hindi ka pa talaga maka-move on kay Clarence para may connection ka lang kay Clarence, yung parang naging part sa life ni Clarence. Kaya kay Jono na lang. Oo, parang connected ka pa rin in the sense kasi wala ka ng chance kay Clarence kasi may relasyon na.
Nakakaloko. Wala na akong chance kay Clarence. Kaya ang gulat namin yung Diego kay Jono. Kaya ano ba? Hanap ka ng ibang gagawin. Hanap ka ng you can enter into a new hobby. Diba? Minsan mag-date ka ng ibang Magda-date ka ng iba, na ibang profession, ibang Natatandaan ko dati, nag-explore din ako niyan eh. Parang nag-explore. Ang dami. Anong exploration yan? Sa pokpok. Charas. Hindi, diba? Nag-explore din ako. Ano kaya yung feeling na meron ako naging jowa na artist na hindi pala ako pwede dito kasi hanggang kailan ako magpe-pretend na naiintindihan ko yung paintings niya. Grabe talaga yung Diego. Sabi, mga date namin noon, museum. Tapos, anong sinasabi sa'yo ng painting na yun? Tapos, ang nakikita ko lang talaga, Jegs, kalat. Alam mo yun? Kasi, ma-arte ako, pero hindi ako ma-art. Diba? Pero, nag-explore ako. Tapos malalaman ko, di pala ako para dito. Hindi ka para doon. So, maghahanap ako ng iba. Yun yung sinasabi lang namin sa'yo na explore other options. Huwag ka na dun sa complicated nakastuck setup. ka pa rin sa nakaraan eh. True. Yung same people. Si Clarence pa rin. Clarence, Yung Jono. pa rin. May mga iba na. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!